Hello, Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa ating channel. And kung bago po kayo rito, welcome na welcome po kayo. And thank you po sa inyong pagbisita. I truly appreciate it. God bless you all. Tingnan po natin ang mga mensahe para sa inyo sa buwan ng October. This is your Oracle Messages for October. So, paunang mensahe. Uy, tignan niyo. Ang pinakita agad sa akin no ng mga guides ko dito is yung series ng numbers ng simula ng kada number simula ng numbers ng cards no, so 4 4 4. See, this is synchronicity right here. Simula pa lang agad-agad no, meron ng special message dito para sa inyo ang spirit no. At please look up for the meaning of number 444. Angel number 444 Aries, dahil merong pauna talaga na mensahe para sa inyo na mababasa ninyo o kailangan ninyong malaman, no? Basahin ninyo yan. So, 444 po, okay? So, paunang mensahe ninyo dito, paunang card ninyo is Mouse Spirit, attend to small things. Ayan. So, parang nire-remind kayo dito, no? Aries, na hindi lang yung mga malalaking bagay, yung mga grand na bagay lang ang kailangan ninyong pagtuunan ng pansin around this month, no, for October, kundi pati na yung maliliit, pati na yung mga kapiranggot. Kasi madalas, 'di ba, yung nakakasakit sa atin, yung nakakabigay sa atin ng konting pinch, no, or malaking pinch is yung pag overlook natin or pag ignore natin sa mga maliliit na bagay, sa mga teeny tiny things, no. Kaya this is a reminder for you, no. Take note of that sa mga dealings ninyo, sa mga gagawin ninyo this month, na also tend to small things, not just the big ones, no? You are never alone. That is a very important message din para sa inyo, na hindi kayo nag-iisa. Aries, kahit nasaan man kayo, kahit ano man ang inyong ginagawa, you know, you are never alone. May pinagdadaanan man kayong hindi masyadong paborableng pangyayari sa buhay ninyo, or meron man kayong sinis-celebrate na tagumpay, alalahanin ninyo that you are not alone. Okay? Spirit realm is always there for you. Ang mga tao sa paligid ninyo, mahalin nyo sa buhay, mga kaibigan ninyo, person ninyo, pamilya ninyo, there is always someone around you, no? Kaya hindi kayo nag-iisa, alright? Kung kailangan ninyo ng tulong at this time, you know, alalahanin ninyo na help is always available to you. You just need to reach out, dahil wag ninyong isipin na wala kayong kasangga, walang makakatulong sa inyo. Don't think so, because lagi at laging merong tutulong sa inyo, lagi at laging merong willing na to be by your side, no? Kahit sa ano man ang iyong pinagdadaanan, Aries. Yung next card ninyo is Reclaim Your Power. Ayan, ang iba sa inyo dito is going to, ano, to reclaim your personal power, no? Maari, ang iba sa inyo dito, in the past, merong binigay ninyo sa ibang tao, kumbaga, ang inyong personal power. Pero ngayon, you are reclaiming it, no? Maglalakas loob na kayo ngayon na bawiin ang inyong kapangyarihan over yourself. You're going to decide for yourself na ngayon. Kayo na ngayon yung parang captain of your ship na ngayon, no? Talagang kukunin niyo na ang inyong kapangyarihan, no? Over yourself dito. So that is a good thing to do sa ngayon, and that is success. That is your victory, kasi hinayaan na ninyong patakbuhin ang buhay ninyo ng ibang tao before, pero ngayon, di ba? Ano na kayo, babawiin nyo na yan. Malakas na ang inyong loob ngayon na bawiin yan at mag-decision na kayo for yourself, no? We also have trustworthy friends. Ayan, so alalahanin ninyo, Aries, na marami kayong mga kaibigan na mapagkakatiwalaan, no? Yung mga kaibigan na yan that is willing to be by your side. Hindi kayo nag-iisa, dahil mahal kayo ng mga kaibigan ninyo. You are blessed with trustworthy
friends. Kaya you are so lucky, Aries. Kasi bihira, diba? Bihira kang makahanap ng mga kaibigang mapagkakatiwalaan at mga kaibigang masasandalan mo talaga sa mga oras ng kagipitan o sa oras ng kailangan ninyo ng suporta. You know, you are blessed with those kind of friends na talagang ano, kasangga ninyo, kumbaga, no? We also have spiritual gifts, Archangel Raziel. At ang prayer pala dito na pwede rin ninyong i-pray is, thank you Raziel for helping me channel my gifts and talents. So, Aries, pinapaalala sa inyo ngayon ng spirit, no? Na meron kayong spiritual gifts. You have gifts and talents na talaga namang magagamit ninyo. Maybe that is in alignment with your purpose. Maaring yung paggamit ninyo ng mga gifts na yan is your purpose in life sa ngayon, diba? And maybe this is a reminder for some of you, Aries, na i-embrace nyo na yan, no? I-embrace nyo na yan, gamitin nyo na yan, and you never know kung gaano karaming tao ang mabibless ninyo by using your gifts. Gaano karaming tao ang mai-inspire ninyo, no? Using your gifts, Aries. So, this is like a nudge para sa inyo na gamitin nyo na yan, no? Yun ang aking napipick up dito. Inner voice. Ayan. So, thank you angels for guiding me through my inner voice. Ayan. Aries, talagang blessed kayo. Alam mo kung bakit ginagabayan kayo ng iyong spirit team. Meron kayong bulong, no? Lagi kayong ginagabayan through your intuition dito. Merong mga intuitive messages. Merong mga pinapadala sa inyong give divine guidance, no? At lagi kayong binubulungan. And it's all up to you now then on how you are going to access that gabay para sa inyo, Aries, no? Kasi siguro ang iba din sa inyo, nagdadasal talaga kayo, nagabayan kayo, bigyan kayo ng mga mensahe, confirmation, enlightenment, parang mga ganon. But it doesn't stop there, no? Hindi nagtatapos ang lahat sa dasal natin, no? At aasahan na lang natin na it will unfold sa buhay natin yung kasagutan. Hindi. Kasi kung nagdadasal kayo, hingi kayo ng gabay, you should also do your part kung paano ninyo makukuha, maririnig ang gabay sa inyo. So you also need to to take time na mapakinggan ninyo kung anong mensahe para sa inyo, kung ano ang sagot doon sa panalangin ninyo by spending time alone, no? Spending time with yourself na patahimikin muna ninyo ang isipan ninyo, pa mag-relax muna kayo, step back from kung anong inyong ginagawa. Kasi yung mga gabay na yan, yung divine guidance comes in a very subtle way. Kaya nga bulong siya, bulong. Kasi kung busy ka, hindi mo siya maririnig. Kung lagi kang may iniisip na mga trabaho or kung ano-ano pa, no, na inaasikaso ninyo, most likely hindi nyo talaga yan maririnig. Because ano yan, yung parang bulong talaga, ganun ka subtle, ganun ka hina, no, yung ano yan, yung voice, kumbaga, na bumubulong sa'yo, Aries. Kaya you really need to to spend time alone para tahimik kayo, no, para marinig ninyo kung ano yung kasagutan sa inyong mga dasal. Okay, so tingnan natin kung ano pa ang ganap dito for Aries. So napakaganda ng angel, diba? So sabi niya, turn your face toward the sun and welcome the day. Oh, this is so beautiful. You know what, ang napipick up ko dito, maaaring ang iba sa inyo dito mayroong pinagdadaan ng medyo difficult situation, no? At maaaring nalulungkot kayo, maaaring you're spending time and thinking, overthinking, overanalyzing. So maaaring may mga ganon, no? Maaaring nagkukulong lang kayo sa kwarto, you're just in one corner. Maaring gano'n, no? Alam mo yun, hindi ko alam kung anong term nito sa Tagalog. Yung, alam mo yun, yung kamay. Hindi nyo na nakalagay sa ilalim ng baba. Yung gano'n, yung parang naka-fist kayo at nakatukod. Yung
yung kamay ninyo sa ilalim ng inyong baba, you know, yung may ganon. At please write on the comment section below po, Aries, bigyan niyo ako ng ano, ng kung anong tawag diyan kasi hindi ko talaga mahanap. Hindi ko mahanap sa isip ko kung anong tawag doon. Pasensya na, but help me, okay? Pagsulat diyan sa comment section kung anong tawag diyan dahil hindi ko talaga ma hindi ko maiisip kung anong pa ang Tagalog niya, no? So, yun, turn your face toward the sun and welcome the day, okay? Don't focus on what is causing you stress ngayon. Don't focus on the problem itself kung meron ka pinagdadaan ng problema, no? Instead, focus tayo doon sa silver lining ng sitwasyon. Focus tayo on the positive aspect ng inyong situation. Let's turn our face towards the light. Dahil with that, no, kung nakafocus tayo sa positivity, mas magandang magiging sitwasyon natin. Mas magandang makikita natin ang liwanag, meaning solution sa problema natin kung meron man tayong problemang pinagdadaanan. Okay? Kasi if we're going to turn our face down, lalong bibigat ang pakiramdam natin, lalong didilim yung mga naiisip natin, 'di ba? So tanggalin natin 'yan sa isip natin and instead face up and look towards the sun. Doon tayo sa positivity lang. Doon tayo sa kung ano lang ang positive outcome na maaaring mangyari. Doon tayo. Okay? So we also have reach out with compassion to someone who seems down. You may be the light that brings them out of the darkness. Oh, this is so sweet. No, kung ito ang iba sa inyo, no, Aries. Kung ang iba sa inyo, itong sitwasyon na inaanyayahan kayo, na tumingin kayo sa liwanag, tumingin kayo doon sa mas magandang sitwasyon. Ito naman, maaaring ang iba din sa iyo ngayon. This is your role ngayong buwan ito, Aries, no? Na kayo naman dito yung kailangang maghatid ng compassion doon sa mga taong mabigat ang pinagdadaanan, doon sa mga taong nangangailangan ng tulong, ng advice, yung mga ganon ng compassion, doon naman siguro yung ano ninyo, yung role ninyo for this month, okay? Dahil maaring ito din yung purpose ninyo, no? Ngayon na kayo yung mag-inspire ng mga tao, kayo yung mag-encourage sa mga taong merong mga pinagdadaanan din, no? So what else? Look at the angel, so cute! So, message din sa inyo is, you are a miracle. Think about all of the million little things that that had to happen to create you. Oh, ang sweet. So, pinapaalala lang sa inyo dyan, diba? Na you are a miracle. No, you are a miracle and you are a blessing, Aries. And you know what? Yung gifts ninyo na to, no? That is special blessing na binigay sa inyo so that you can also bless other people by using that gift, no? You are a miracle and you can be a miracle to other people then, Aries, by using your gifts dito, by being compassionate then. See? Napakaganda ng mensahe para sa inyo. Parang there is a mission that you need to do ngayon, ngayong October, or this is the mission that you need to embark on sa buwan ng October. No, this is something that's bigger than yourself, Aries, pero kayang-kaya nyo yan. Kayang-kaya nyo yan, nilagay yan sa path ninyo because you can. No? So, Aries, that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste.